certified world-class quality. Pinahihirapan ka ba ng sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, dysentery, rheumatism, at marami pang iba? Uminom ng Miraculong Herbal. Sed Paniawan Plus! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal. Magandang umaga, Ayan. Muli, magandang umaga, Pilipinas. Maaksyong morning sa ating mga kaaksyon. Tayo po'y nagbabalik. Kasama niyo pa rin po ako dito sa programang Barangay Patrol. Kasama niyo pa rin po ako sa... Ano ba yan? Na-overwhelmed. Tuloy-tuloy kasi. Ayan, ulit-ulit. Ayan, makakasama nyo pa rin po ako sa palatuntunang Barangay Patrol. Siyempre, kasama din po natin sa Technical Department si Action Conrad Alvarez. At yan, makakasama nyo po ako hanggang alas 9 po ng umaga sa Balitaktakan dito sa programang Barangay Patrol. Ako po si Action Claire de Guzman. So mula hanggang alas 5 po, hanggang alas 9 ng umaga, ay boses ko po yung mapapakinggan nyo mga ka-action. Then, pag-usapan po natin ngayon mga ka-aksyon kung ano naman yung mga magiging paghahanda ng ating mga ka-aksyon sa kanilang mga bahay dito sa pagsalubong dito sa ating bagong taon. Excited po ba kayo? Ako excited ako. Excited ka ba, Action Conrad, sa New Year? Parang hindi, New Year. Ay, ubos daw ang pera dahil sa Pasko. Di ba, malapit na din naman yung maaga yung magiging sahuran ngayong maaga din maubos. Syempre may 30, 31. Baka first week pa lang ng January. Ay, oo nga, tama nga si Action Conrad. Baka first week pa lang ng January ay ubos na yung sweldo ng marami sa atin. Based on experience daw. Subok na. Pero tingnan natin mga action. Nasa pagtitipid yan, Action Conrad. Tago-tago din. Ako magtatago na lang din siguro ako. Ayun lang, pag madaming inaanak. Pati sa mga nangangaroling, no? Yun din yung isang nakaubusan din ng pera ng mga kababayan natin o ng mga kailyan dahil sa mga nangangaroling. Paano naman kasi ginabi-gabi na yung pangangaroling sa kanilang bahay. Mga handa. No, malpas magamitin may isang rabi nga nag-caroling kayo di may isang balayan. E di mo't sabalin. Nga di ni rabi ko. Mangagmidan di boses yung agkar-caroling. Ano yun, gabi-gabi. Gabi-gabi nandiyan sila. Gabi-gabi sila na naman. Paulit-ulit. Pero dahil ngayon diwa ng Pasko ay pagbibigayan, syempre natututo yung mga kababayan natin na mag-adjust na kahit na yung boses naman ni ganito yung naririnig ko magbibigay at magbibigay pa rin yan. Parang ang bigat kasi sa pakiramdam din na kapag ka may nangangaroling, sasabihin mong patawad, ganyan, di ba? Parang ang bigat pa rin na kahit na 20 pesos na lang ibibigay mo pa rin para lang hindi mo sila masabihang patawad. O, 20 daw. Dapat pala kay Action Conrad tayo nangangaroling 20. Tapos gabi-gabi yon mula December 20 hanggang December 26 sana. Hindi nakaipon na sana tayo mga ka-action. Pero kapag ka mga matatanda kasing nangangaroling, parang nakakahiya din na magbigay ng 20, no? Parang 50 pataas. Kaya mas gusto ko minsan mo yung nangangaroling mga bata kasi pag barya-barya okay na sa kanila. Thank you, gaganon na sila Pero kapag medyo matatanda, medyo level up din yung ibinibigay nating mga pamasko pag nangangaroling sila. Pero ngayong December 26, 27, feeling ko marami pa rin tayong maririnig na pangangaroling. Hanggang January 1 siguro dayta. How about mga ka-action? Diba, tapos na tayo sa December 25. Tapos na tayo sa Pasko. Paano naman natin sineselebrate or isi-celebrate ngayong taong 2022 ang bagong taon? Napaka-special din yung itong kaganapan itong New Year, itong bagong taon.
na parang sa pagtatapos ng December, parang buong-buo or punong-puno tayo ng pag-asa na magbabagong buhay na tayo. Nandyan na naman. Diyan papasok mga ka-aksyon yung mga New Year's resolution. Kung kunwari, kung nakata New Year's resolution, yung inga na first week of January lang gamin nga may implementahin yata dahil New Year's resolution. Ayan, ay base lang din sa experience mga ka-aksyon. Huwag na tayong magkunwari. Na kapag kaminsan, pero sa school kasi, kung naabutan ng mga estudyante sana, yung mga face-to-face, yung mga in-person classes, pagpasok mo ng January 6, or January 7, January 8, ganon, basta na taon na Lunes, agad-agad yan, magpapa-essay si Madam na what is your New Year's resolution? Parang taon-taon gumagawa tayo ng ganon New Year's resolution. Pero ang tanong, yung New Year's resolution ba ay umaabot talaga siya hanggang sa muling pagtatapos ulit ng isang taon? O baka naman isang linggo lang. Pero reality yan mga ka-aksyon. Pero hindi naman masama na magkaroon tayo ng New Year's resolution. At least, we are looking forward to be better person sa taong 2022. At saka sa New Year kasi parang ay aasa tayo na magiging mabuti na yung kalagayan ng bansa natin, mas bababa na yung kaso ng COVID-19, and so on and so forth. Kaya, paano nyo ba sineselebrate mga ka-aksyon ang bagong taon? Para po sumali sa ating usapan ngayong umagang ito sa Barangay Patrol, ay pwede nyo pong isend ang inyong mga mensahe, mga pabati, at yung opinion nyo doon sa pag-uusapan natin kung paano nyo nga ba isineselebrate ang bagong taon sa ating pong text line na 0922-852-1161. Ulit ko po, 0922-852-1161. O di kaya naman mga ka-aksyon ay bumisita kayo sa aming Facebook page at mag-iwan po kayo ng komento dyan sa ating Facebook Live dahil live na live po tayo ngayon mga ka-aksyon sa ating Facebook Live nga. Sa ating Facebook Live via Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At i-like nyo na din po yan mga ka-aksyon para kapag may mga programs ay updated tayo sa kung ano yung mga nangyayari, anong pinag-uusapan, at pwede kayong makipagpalitan ng kuro-kuro, ng suhestyon, ng mensahe, single sa pag-uusapan sa bawat programa dito sa Action Radio Pangasinan. Pero for sure, ang magiging datingan talaga ng New Year natin, New Year natin sa 2022, syempre maingay. Maingay yan mga ka-aksyon. May paniniwala kasi tayong mga Pilipino na kapag ka-New Year, dapat maingay, dapat sobra-sobrang ingay, para nang sa ganun daw maitaboy natin yung mga kamalasan ng nakaraang taon. Which is, okay naman yon mga ka-aksyon. Totoo naman yon na dapat iwanan na natin yung kahit na anong mga negatibong or negative vibes ng naiwan ng 2021. Iwanan na natin yan. Iwanan nyo na yan. Huwag nyo nang dadalhin sa 2022. Baga, panibagong buhay na tayo sa 2022 mga ka-aksyon. So, ang iba sa atin, magpapaputok ng mga firecrackers. Pero, beware lang din mga ka-aksyon. At may mga paputok kasi na ipinagbabawal o may mga firecrackers na ipinagbabawal ang PNP. Isa na nga dyan yung Watusi, Piccolo, at yung boga mga ka-aksyon. Marami pa rin akong nakikitang gumagamit ng boga. Pero hindi po yun okay mga ka-aksyon. Hindi or ipinagbabawal ng PNP yung paggagamit ng mga ganong klase. At marami pang iba. Mamaya ay didiscuss natin isa-isa kung ano yung mga bawal na gamitin na paputok sa bagong taon or nung Christmas, bawal din. At yan, hindi na yan bago sa atin mga ka-aksyon. Hindi na bago yung firecrackers ban na yan kasi nung mga nakaraang taon pa ay pinapatupad na yan. Pero kapag nasa traditional way ka naman of celebrating New Year, ay arata nga, gamit ka ti tambutso ti luglugan, gamit ka ti kalkalderong ay pumpya-pumpyang mo. Sa mga ka-aksyon po natin na hindi nakakaintindi ng Ilocano, yung mga traditional way of celebrating New Year ay yun, yung paggamit ng mga kaldero, yung paggamit ng sasakyan, yung bobombahin mo talaga yung tambutso.
At marami pang iba mga ka-aksyon na pwede naman nating gawin. Tapno, tikas tangay kat, haan tayo nga madesgrasyan. Haan tayo nga, hindi na tayo mababawasan ng paa, ng kamay dahil sa paputok ng mga pinagbabawal. Di mo't, napinpintas mo't lang ay ti ag-celebrate ti New Year. Nga, kumpleto pa ilat talaga di ima tayo. Kumpleto pa ilat talaga di parte ti katawan tayo. Awan tayo di ospital. Hindi tayo kasama doon sa mga pasaway ng mga kababayan natin na gumagamit pa rin ng mga pinagbabawal na mga paputok. Pero alam ko naman feeling ko hindi naman siguro magiging ganun kataas yung magiging or gagamit. Hindi naman siguro gagamit yung mga kababayan natin ng mga pinagbabawal na paputok. Gawa na nga lang din ng may mga guidelines din yung BFP bago magbigay ng permit doon sa mga magtitinda ng mga firecrackers. So, I believe kung walang makakalusot, wala naman din talaga ang lalabag doon sa firecrackers ban na yon. Kasi hindi ka naman pwedeng magbenta ng mga pinagbabawal na paputok kasi hindi ka makakakuha ng permit mo sa BFP. Pero tignan natin mga action kung walang makakalusot. Samantala, para naman congratulations sa barangay or sa 7 barangay dyan sa may bayan po ng San Quintin, Pangasinan. Dahil, pinarangalan po or kinilala yung 7 barangay na ito as dineclare na drug-cleared barangay. Ang 7 barangay ng bayan ng San Quintin. Isa na nga po dyan, ay kabilang po dyan sa 7 pinarangalan sa pangunguna ni Police Colonel Richmond Tadina ay ang Barangay Bantug, Barangay Karayakan, Barangay Kabangaran, Mabini. Mabini, dyan nakatira si Ma'am Precious Gem. Binabati po natin si Ma'am Precious Gem ng Barangay Mabini. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung nagiging parangal or karangalan na natatanggap nitong bayan ng San Quintin. At syempre, yung iba pang mga bayan po ng Pangasinan. Barangay Nangapugan, Barangay San Pedro at Barangay Ungib. Ayan, congratulations po, and we are happy to know na drug cleared na ang mga barangay na ito. Sana bawat barangay ng bawat bayan ay maging drug cleared na mga ka-aksyon. At muli, congratulations po sa bayan ng San Quintin na pinamumunuan po ni Mayor Cecil Clark Chu. Kaya siguro undefeated itong si Mayor Chu dahil sa magandang pamamalakad niya dito sa bayan ng San Quintin. Tiyak ko na ang bawat mamamayan o residente ng bayan ng San Quintin ay proud na proud dito sa mga parangal na natatanggap po ng kanilang bayan. Magandang umaga din. Ang masugid nating pagsubay-bay, lagi nakikinig sa ating mga programa, si Ma'am Delia Cabais. Naimbag nga bigat mo, Ma'am Claire. Merry Christmas, Ma'am. Merry Christmas din po. Happy holidays and Happy New Year, Ma'am. Ma'am, kasano kayo yung agsel-celebrate? Tanungin na nga natin tong si Ma'am Delia Cabais. Kasano kayo yung agsel-celebrate New Year yo? Dita ayon ti Ben Malay. Or dyan po ba kayo magsa-celebrate, ma'am? Paano nyo po sineselebrate ang New Year? Paano po ninyo sinasalubong ang bagong taon? Samantala mga ka-action, kapag gusto nyo din pong ibahagi ang kung paano nyo po sineselebrate ang bagong taon, pwede nyo pong i-text yan sa aming text line 0922852161 o di kaya naman mag-comment kayo sa aming Facebook Live. Samantala, ang oras po natin mga ka-action ay alas 8 Gs ng umaga. At kami po ay magbabalik ni Action Conrad Alvarez matapos ang ilang mga paalala. Sa nakalipas na mga taon, naging kaagapay ninyo
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
At muli mga ka-aksyon, tayo po ay nagbabalik dito sa programang Barangay Patrol. Kasama nyo pa rin po syempre Action Claire de Guzman at sa Technical Department Action Conrad Alvarez. At yun. Base dun sa katanungan natin kanina kung paano ba sinaselebrate ng ating mga ka-aksyon ang pagsalubong sa bagong taon, sabi ni Ma'am Delia Cabais, Ilocano ito, Ilocano. Sabi niya, Ma'am, uray basit laeng tihandami, basta napiyaken, nakaradkad kami, agraman pamilya, agyamyaman akuna yung tiado, ken ni apo tayo nga namarswa. God bless, Ma'am. Paypay sumot data, Ma'am. Or tama naman yun mga ka-aksyon, na kahit na wala naman kasi sa pagarbuhan yan pagarbuhan ng handa or ng pagsalubong sa bagong taon, kung nagar di Ma'am Delian, basta nakaradkad or basta ligtas lang at healthy yung buong pamilya at saka yung magkakasama yung buong pamilya ay napakalaking bagay na yun mga ka-aksyon na kasama nyo or magkakasama kayo sa bagong taon. So good morning po at maraming salamat sa pakikipag-participate sa ating tanong, Ma'am Delia Cabais. How about sa inyong mga ka-aksyon? Paano nyo ba sineselebrate? Sabi ni Action Conrad kanina, yung Pasko daw, mabilis daw umaandar yung pera, which is true. So, how about doon sa pagdiriwang na naman natin or sa pagsalubong na naman natin mga ka-aksyon dito sa bagong taon? Dagdag gastos na naman yan. Pero, syempre, isang beses lang naman kasi sa isang taon mangyari ito. At wala namang masama or hindi naman masama na i-celebrate din natin kahit paminsan-minsan ng medyo sagana. Pero sabi ko nga, at sabi nga namin ng paulit-ulit, do not go beyond your means. Huwag po tayong lumagpas doon sa kakayanan natin or doon sa income na meron tayo. Para tuloy yung sweldo ng December, yung buong December mga ka-aksyon, napunta sa handaan, napunta sa inuman, at napunta sa pagsa-celebrate ng Christmas at saka New Year. So bawi na lang tayo mga ka-aksyon doon sa sahod ng sahod ng January. Sabi nga ni Action Conrad kanina mga ka-aksyon, na kahit na nga daw maaga yung magiging sahuran nitong December, maaga rin. Sabi niya, advance nga yung sahod, pero advance din mauubos. Tama naman yun mga ka-aksyon kasi baga matatanggap natin yung sahod natin sa mga nagtatrabaho. Matatanggap natin yung sahod natin December 29, kunwari. 29, 30, 31, tas January 1. O, di ba? Gagastos ulit tayo dyan mga ka-aksyon. So, magtitiis muna tayo siguro ng 2 weeks bago natin makatanggap ulit ng panibagong sweldo. At sabi nga din kanina, kasi nag-uusap kami ni Action Conrad kanina, na mainam na sa panahon ng December, para maganda na may other source of income tayo or maganda na may sarili tayong negosyo kahit na papaano sa pagsabay ng mga gastusin sa pagdiriwang, sa mga selebrasyon, sa paghahanda, sa mga pamimigay ng mga aginaldo, may pumapasok pa rin na income. Hindi yung puro out lang ng out yung pera natin. At yun, magandang i-consider natin yun mga ka-aksyon. So kung nag-iisip kayo kung saan nyo i-invest yung sweldo nyo sa mga susunod na buwan, sa mga susunod na taon, option lang naman mga ka-aksyon na magtayo kayo ng sarili nyong negosyo para nang sa ganun kahit na papaano umiikot yung pera, umiikot, lumalago. Para din yan sa pagsasecure ng future natin. At tamang-tama, kapag kapaskuhan, more ang pagkain, more ang paghahanda. So maganda rin na ang magiging negosyo nyo dyan mga ka-aksyon ay pagkain or grocery store, di ba? Yung mga lechonan. Yan napunta tuloy tayo dyan sa pamumblema natin sa mga gastusin sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Napunta tuloy tayo sa negosyo. Pero tama lang din naman yun mga ka-aksyon. For security ng ating kinabukasan ay magtayo tayo ng negosyo. Pang ganun, sa retirement natin, meron pa rin tayong pera or meron pa rin tayong pagkukunan ng pera. At sabi natin kanina mga ka-aksyon ay babanggitin natin kung ano yung mga paputok na ipinagbabawal base doon sa Executive Order number 28 ng ating Pangulong Rodrigo Duterte na tumutukoy doon sa mga ipinagbabawal na paputok or nakapaloob doon sa firecrackers ban. Isa na nga po dito yung Watusi, Piccolo. O yung Piccolo kasi na yan mga ka-aksyon. Yan yung
kung aware tayo, syempre aware yung bawat isa sa atin, lalong-lalo na sa mga bata na naabutan yung Piccolo. Yung parang ECC, para lang siyang, tawag ba dito? Para lang siyang posporo na kinikis-kis mo doon sa box, tapos saka puputok. So, napaka harmful talaga nung Piccolo mga ka-action. So, kasi paano na lang kapag madikit yung kamay mo, malagkit yung kamay mo, tas hindi mo na itapon yung Piccolo, malakas pa man din yun. Di, naputokan ka tuloy. 5-star, Plapla, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Atomic Triangle. So, ang mga binabanggit po natin mga ka-action ay yung mga ipinagbabawal na paputok. Large size Judas Belt, Goodbye De Lima, Hello Columbia, Goodbye Napoles, Super Yolanda, Mother Rockets, Quiton, Super Lolo, Goodbye Bading, Goodbye Philippines, Bin Laden, Coke and Can, Philbox, at ito yung Boga mga kaksyon, Kabasi at iba pang may kahalintulad na mga firecrackers na nabanggit kanina mga kaksyon. So napakinggan po ninyo kung ano po yung mga ipinagbabawal na paputok na gagamitin sa bagong taon. So I hope mga kaksyon na sumunod tayo doon sa ban na ibinaba. Sabi ko nga kanina, hindi ito bago mga ka-aksyon. Nung mga nakaraang taon pa, ay implemented na talaga ito. At so far, makikita din naman natin na simula nung in-implement yung firecrackers ban o yung mga pinagbabawal na paputok, ay nababawasan na din yung kaso ng mga napuputukan sa pagsapit ng bagong taon. At sabi naman ng isa dito, doon sa katanungan kung paano daw niya sineselebrate yung New Year. Naghahanda lang po kami ng mga bilog-bilog. Bilog-bilog na mga prutas sa mesa at saka simpleng salo-salo lang kasama ang pamilya. Maraming salamat po maraming salamat po kay Texter 8281 sa pagbahagi ng kanyang pamamaraan kung paano nga ba nila sineselebrate yung bagong taon. At yun, isa din kasi sa kultura din or tradisyon ng Pilipino na kapag New Year, dapat more ang bilog-bilog kasi pampaswerte daw yun. Pampaswerte, lalong-lalo na yung lalong-lalo na kapag makukumpleto mo daw yung 12 ba? Or minsan nagiging 13 na bilog-bilog na mga prutas. Kasi marami pa tayong prina-practice as Pilipino. As mga Pilipino, marami pa tayong pina-practice sa pag-celebrate ng bagong taon. Nandiyan na nga kapag bagong taon, dapat daw more ang handa. More ang handa kapag New Year doon sa mga matatamis. Upang nang sa ganun daw, ay mas maging maganda yung pagsasama ng buong pamilya. Pero wala namang masama doon mga ka-action sa paghahanda. Paghahanda ng mga ganon or pagpa-practice ng mga ganon. Pero isipin natin mga ka-action na nasa atin pa rin naman yung control doon sa buhay natin, kung paano natin isasapumuhay yung buhay natin sa buong isang taon. Kasi kahit naman na handa tayo ng tikoy na ang lagkit-lagkit na ang tamis-tamis, kung kapag wala naman tayong pagkakaunawaan or magandang komunikasyon sa pamilya natin, mawawalan din ng saysay yung dahilan kung bakit tayo maghahanda ng tikoy, di ba mga ka-aksyon? So kasabay ng paghahanda natin ng mga matatamis, kasabay ng pag-practice natin doon sa mga nakagawian na natin na dapat may ganito, dapat maingay kapag bagong taon, dapat and so on para maging maayos daw yung buong taon, kasabay po nun mga ka-aksyon yung gawa din natin. Sabi nga, nasa Diyos ang Ama, nasa tao ang gawa, totoo naman yun mga ka-aksyon. Pero doon sa konteksto ng pagsa-celebrate natin ng New Year, nagpa-practice tayo ng mga ganyan, pero nasa tao pa rin yung gawa. Kasabay nun mga ka-aksyon yung paggawa natin.
Samantala mga ka-aksyon, batiin po natin ang patuloy pa rin nakikinig sa ating palatuntunan ngayon dito sa programang Barangay Patrol. Si Ma'am Rosario Montemayor Pasyon. Good morning po, Ma'am. At kay Sir Mark Anton. Good morning din po. Samantala, sa ibang balita naman mga ka-aksyon, sa balita pa rin sa loob ng ating lalawigan, nanguna si Gobernador Amado Pogi I. Espino sa pamamahagi ng amelioration sa mga miyembro ng Civilian Volunteers Organization o CVOs sa bayan ng Agno, Burgos, Dasul at Infanta noong December 24 mga ka-aksyon. Isinagawa ang amelioration distribution sa Dasul Covered Court kung saan nabigyan ng tig 1,000 piso ang may kabuuan na 937 civilian volunteers mula sa mga nasabing bayan. Ang pamamahagi ng amelioration ay sinasagawa ng pamahalaang panlalawigan bilang pagkilala sa pagod, sakripisyo at kontribusyon ng lahat ng CVOs o mas kilala bilang mga barangay tanod sa buong probinsya. Kasama ni Gobernador Pogi Espino na dumalo sa aktibidad sina former Executive Secretary at former Pangasinan Governor Oscar Orbuz, SP Majority Floor Leader Nestor Nicky Boy Reyes, First District Board Member Marjilu Orange Humilde Versosa, Dasul Mayor Noel Nacar, Agno Mayor Gualberto Sison at former Bani Councilor Ricky Camba. At yan yung mga ka-action, yung amelioration na program na yan o pamamahagi ng amelioration ay sa buong panyan, intero ti Pangasinan kat araramida ni Gobernador Amado Espino. At pagsaludo din po mga ka-action, pagsaludo din sa mga barangay tanod, lalong-lalo na nitong papalapit na bagong taon. Pagsaludo talaga doon sa ating mga barangay tanod na kahit napupuyat na sila, ay nagbabantay pa rin sila para sa peace and order ng ating mga barangay. Pero hindi naman mawawala dyan mga ka-action. Minsan, ada nga talaga dagi jay barangay tanod mo't nga umininom habang naka-duty. Numantay mo't suda nga masisi no kasjay. Ta syempre puyat dagarod masapol nga mariing dagi jay makaturturog nga kwada nga panunod da. Siyempre, nagtuglob ka mga ka-action, masapol mo ulat tayo pa nagriing. Yung mabaling mga agkapi no maminsan, mga ka-action. Samantala, sabi naman ni Texter 4382, sa pinag-uusapan natin kung paano daw niya pinagdiriwang ang pagsalubong sa bagong taon. Sabi niya dito, sa pinag-uusapan natin kung paano daw niya so mas pinagdiriwang po namin talaga yung bagong taon kaysa sa Pasko. So pag bagong taon po, madami pong handa talaga. Parang doon namin ibinubuhos lahat. Dahil naniniwala kami na kailangan natin talagang paghandaan yung pagsalubong sa bagong taon para sa mas prosperous pa na taon ng 2022. Happy New Year po. Ayan, Happy New Year din kay Ma'am Nenita ng Barangay Lagasit, San Quintin, Pangasinan. Ayan, maraming salamat po. Totoo naman yung mga ka-action na kailangan na din natin paghandaan yung pagsalubong sa bagong taon. How about kinyayo mo't ngayon mga ka-aksyon? Kasi ano yung celebrate mo't? Ti barong nga tawon ita ayan you.
Di ba, ang traditional way kasi natin ng pagse-celebrate or traditional way nila, kasi mga modern na din tayo eh. Ang traditional way kasi nila, yung mga lolo't lola natin na pagse-celebrate ng New Year, dagi ngay ano ba yan? Ang pumpyang dangatal talaga, dagi kaldero. Yun talaga yung traditional way of celebrating New Year. Nga, dapat maghihila sila ng mga yero para lang umingay yung paligid and so on and so on. Tapos yung kadalasan din na ginagawa tuwing bagong taon mga ka-aksyon, yung magpapasalo ng mga coins. Dati kapag dumarating na yung mag-aalas 12 na ng madaling araw, yun na talaga yung mismong New Year na. At dagijay na ng kantatang tayo idi nga agipurwakan ti coins, ti piso, 5 kasta gat adda nga apan tayo makirin na dagijay nga coins. Hindi ko lang din alam kung hanggang ngayon ay pina-practice pa yun. Pero I believe yun pa ay pina-practice pa rin. At nakakatuwa no mga ka-aksyon kung napapansin ninyo doon sa mga posts doon sa Facebook tungkol doon sa mga games nila na ginawa nila nung December 25 ay trending ngayon yung naghahakot ng pera na nakapiring tapos ang pinanghahakot yung flat na ano bang tawag doon? Yung flat na sandok. Tapos natatawa lang ang mga ka-action kasi kapag kayo na yung nasa sitwasyon na gano'n, kapag kayo na yung nakapiring, feeling nyo talaga ang dami-dami yung nakukuha. Pero ang totoo, wala naman palang nakukuha. Strategy siguro yan, no? Para hindi masyadong magastos. Kasi wala namang makakakuha ng buong papremyo doon. Pero nakakatuwa lang dahil sa isang barangay na nadaanan ko nung December 24, ay nagpalaro talaga sila. Parang yun yung way nila para i-celebrate yung Kapaskuhan na nagpapalaro sila ng buong compound nila. Nagpapalaro sila ng mga bata, matatanda, kahit anong ages. At syempre nag-invest talaga sila doon ng pera para lang kahit papaano ay maramdaman din ng mga tao o ng mga kapitbahay nila na hindi naman able mag-celebrate na may Pasko pa rin or may diwa pa rin ng Pasko. At nakakatuwa yun mga ka-action, yung simpleng inisyatibo ng mga tao o ng bawat isa sa atin na nakakaangat sa buhay na iparamdam sa mga kapitbahay natin na kahit na mahirap ang buhay ay may dahilan pa rin para mag-celebrate or magdiriwang ng Pasko at ng bagong taon. Kahit nasabihin natin na, oo, medyo may kamahalan kapag nagsa-celebrate talaga. Pero, di ba? Siguro yun yung mga taong pinagpala talaga or nakakaluwag talaga sa buhay. At napaka-saludo po kami sa inyo, mga ka-aksyon. Kasi, syempre, imbis na yung perang yon ay gagamitin sa mga paghahanda nila sa bagong taon, kud araramaten dadagijay taano ag-invest da taano agpaayam da ay ti barbarangay da ay ti karkaruba da. That's a form of love. Pag-ibig yan mga ka-aksyon dahil gusto ng bawat isa sa kanila, bawat isa sa atin na nakakaluwag na maramdaman pa rin yung diwa ng Kapaskuhan. Pero kung papansinin natin mga ka-aksyon, ngayong taong ito, ngayong 2021, syempre 2022 may election na, no? And may election na, pero ang tanong, naramdaman ba natin yung mga yung panangaro or panagayayat dagiti kandidato or kakandidato sa 2022. Yan, pag-uusapan natin yan mga ka-aksyon maya-maya pagbabalik po. Pagkatapos po ng ilang mga paalala. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161.
Action Radio Pangasinan, ang oras alas 8:41 ng umaga. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Oras ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Hindi bababa sa 100 ang nasawi sa gabi ng Kapaskuhan matapos na lumubog ang isang barkong may sakay ng mga refugee at migrante papunta sanang Europa. Sa isinagawang rescue operation, 2 agad na bangkay ang narecover ng otoridad Biyernes ng gabi sa Aegean Sea Island ng Paros. Ayon sa ulat yan ng Greek media. Umabot naman sa 57 na pasahero ang nasagip, kung saan tinatayang nasa 80 na pasahero ang sinasabing nakasakay sa vessel. Yan ay karagdagan pang balita ng Greek National Agency. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupin. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. At muli mga kaaksyon, tayo po ay nagbabalik dito sa programang Barangay Patrol. Ang oras na po natin ay 8:56. We only have 4 minutes left bago po magtapos ang programang ito. At katulad nga ng sinabi ko kanina or yung tanong ko kanina mga ka-action, dahil nga Christmas ng kahapon, marami talaga yung mga bumida ng mga opisyales, yung mga kakakandidato, lalong-lalo na yung mga kakakandidato o yung re-elect or yung mga magre-re-elect nitong May 2022 national elections, ay bumida talaga sila sa pagbibigay ng mga ng mga ayuda, yung mga food packs ng pang Noche Buena. At asahan natin mga ka-aksyon, nasa 31 marami ulit yan. Pero sabi ng isang kasama natin dito, may mga politicians din o yung mga kakandidato na hindi talaga din nag-invest ng pera dito sa Pasko, dito sa bagong taon. Kasi bakit? Sabi niya na baka daw pinaghahandaan yung mas paparating na eleksyon at baka daw ibubuhos yung pera nila sa pag malapit na mga April. March, April, ganon. Tingnan nyo, magiging maingay at makikita nyo talaga yung pagtulong ng mga kakandidato sa halalan 2022. Pero kaugnay niyan mga ka-aksyon, ay wag tayong magpapagoyo. Huwag tayong magpapagoyo sa mga ibibigay nilang food packs, sa ibibigay nilang mga ayuda na yan. Tignan natin kasi baka yung ayuda na yan, mga ka-aksyon, ay may pondo naman kasi talaga ang lokal na pamahalaan ng inyong mga lugar. Pero ang nakalagay sa mga
sa mga ibinibigay nila ay mga pangalan nila. Pero ang totoo, minsan mga kaaksyon, pero meron din naman yung mga opisyales na out of their pockets talaga ang ginagamit nila sa pamimigay. Pero nevertheless mga kaaksyon, kahit na ano pa yung ibibigay sa inyo or sa atin ng mga politicians, ay mas piliin pa rin talaga natin yung maasahan, piliin natin yung tapat na maglingkod at yung alam natin na kayang patakbuhin yung bayan natin, yung barangay natin ng maayos. Yes, tanggapin lang natin yung mga tulong nila, pero huwag tayong magpapadala or magpapagoyo, di ba? Huwag tayong magpapapaniwala doon sa panlabas na ipinapakita nila ngayon dahil alam ko na ang bawat ka-action natin, bawat isa sa atin ay wais naman tayo sa pagboto mga ka-action. Kaya mas piliin pa rin natin yung subok na at saka yung mga pagkakatiwalaan sa kaban ng bayan, sa kaban ng barangay, ganon. At baka minsan, ngayon, lalo na kasi mainit-init talaga yung usapin sa pagdating sa presidentiables, vice presidentiables. Pero wag din natin kakalimutan mga ka-aksyon, yung lower position. Maliban sa presidente kasi baka minsan or baka na-overwhelm na tayo doon sa debate sa social media na yung mga polls na sino ang presidente mo, baka na overwhelm na tayo doon sa pagdadesisyon kung sino yung iboboto nating presidente, where in fact wala namang problema doon na mas pagtuunan natin yung presidential balls kasi totoo naman na napakalaking posisyon niyan at napakalaking desisyon ang gagawin natin kung sino yung pipiliin nating presidente. Pero mga ka-action, wag din natin kakalimutan yung mga lower position na pagdedesisyonan natin kasi baka sobrang overwhelm natin sa mga presidente sa pagpili ng presidente natin ay makakalimutan natin na pagdesisyonan din ng maayos yung mga mayor natin, vice mayors, barangay captains, di ba ganyan. Kasi, syempre, yes, may na pagdedesisyon na natin maayos yung presidential ball. So, how about doon sa mga mas mababang posisyon? Bigyan din natin ng pansin yun mga ka-action kasi, syempre, sila din yung magpapatakbo ng barangay na kinabibilangan natin. Sila din yung magpapalago ng mga bayan na kinabibilangan natin. Kaya dapat maging i-consider din natin. Baka ma-overwhelm lang tayo doon sa presidential race, hindi na natin mapagtuunan din ng pansin yung pagdedesisyon doon sa mga mas mabababa pang posisyon. Pero alam ko naman mga ka-action na wais kayo. Huwag kayong magpapadala sa kung ano-anong mga binabato or mga trolls na nagkukunwaring ganito, ganyan. Basta maging wais pa tayo mga ka-action. Huwag din tayo magpapadala sa pressure ng mga kaibigan or sa dikta ng mga kaibigan. At mag-research din tayo mga ka-action kung ano na nga ba yung napatunayan ng leader na ito. Well, dahil nga democratic country naman tayo, may kakayanan tayo na magdesisyon para sa sarili natin kung sino iboboto natin. At nasa ating mga kamay, mga ka-action, ang pagbabago. Nasa ating kamay kung sino yung iuupo natin sa posisyon ng pagka-presidente at sa lahat ng posisyon sa darating na May 2022 national elections. At samantala mga ka-aksyon, ang oras na po natin ay 9:01 na po ng umaga at hudyat na po yan mga ka-aksyon na ang programang Barangay Patrol ay nagtatapos na. Muli mga ka-aksyon, maraming salamat po sa pagsama po sa amin sa programang ito at sa lahat pa ng mga programa ng Action Radio Pangasinan. Ayan, batiin po natin ang lahat po ng tumutok sa atin sa programang ito. Ayan, good morning po kay Ma'am Delia Cabais, kay Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, at sa iba pang nakatutok sa atin or sumama sa atin sa Balitaktakan mula alas 5 hanggang nitong oras na ito mga ka-aksyon. At yan, batiin din natin mga ka-aksyon si Sir Salvamar Cancino. Good morning po sir, ma-action morning po. At samantala mga ka-aksyon, patuloy po kayong tumutok dito sa mga programa ng Action Radio Pangasinan. At nakasama nyo po kami sa Technical Department po si Action Conrad Alvarez mula sa ngalan po ng aming Station Manager Action Violi Valdez Pereira. Ako pong yung nakasama sa programang Barangay Patrol. Ako po si Action Claire de Guzman. Dito pa rin sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.
Inyong narinig ang isa na namang paglilingkod bayan ng Action Radio Barangay Patrol hanggang